Yeah. May check isa, dalawa, para sa tropa natin nag-level up ngayon. Listen up. Uy, kumusta? Happy birthday sa'yo kaibigan. Isang taon na naman ang lumipas, di mo na mayan. Sinatakang na ba talaga ang iyong araw? Huwag mo nang itago, kita-kita ang iyong linaw. Ay handaan man sa mesa o kahit wala pa, ang mahalaga ay humihinga at kasama kanila. Magpasalamat tayo sa Panginoong regalo niyang buhay. Dahil sa bawat pagsubok siya nagbibigay ng ula. Happy birthday, cheers sa iyong bagong kabanata. Sana ang saya sa puso mo ay di mawala. Isang taon na puno ng biyaya at aral, isingit natin ng pare kahit di naman magkarbo mahal. Oh, oh, mahal. Oh. Yeah, balik tanaw tayo. Wish mo noon nakarang taon natupad pa. O baka naman may mga pamangarap na hanggang ngayon ay bitik pa. Ngayong umihit ka ng kandila, ano naman ang wish mo ngayon? Sana lahat na mo ay magkaroon na ng aksyon. Teka mo stand din tayo pagdating sa usapang puso. Yung kasitahan mo nung huling birthday, siya pa rin bang ludi mo? Sa loyal pa rin at kayo pa rin dalawa, para kompleto ang ngiti at di ka nag-iisa. Matapos to ang tanging dalangin ko lang, sana nasabuting kalusugan ka habang nagdiriwang. Enjoy your day, tropa, deserve mo ang lahat ng to. Happy birthday, muli saludo ako sa'yo. Marami man nang nagbago, tayo ay heto pa rin. Kahit tumatanda ang samahan, hindi kayong wagin. Salamat sa bawat tawo at sa mga seryong usapan. Nasahan mo na sa likod mo, laging may masasanda. Sana ay lalong lumawak ang iyong mga abot tanaw. Sa bawat pangarap mo, sana ikaw ang lagi mang ibabaw. Huwag kang mapapagod, lumaban sa hamon ng tadhana. Dahil alam sa huli, tagumpay ang iyong mapapala. Kasi natarawanan dun tamong magsela. Happy birthday, sit